Magandang araw YouTube, subscribers natin at saka viewers. Welcome to the part 2 of cell processing. So, nung isang video ay nakita nyo siguro, nakalagay doon, nag-test ako ng dalawang gray. No? At yung unang cells, ang capacity niya, nag-test lang ako ng dalawa para malaman ko more likely kung ano yung capacity talaga nila. Ito yung capacity test niya, result 2,827 milliamps hour. Yung pangalawa naman is 2,664, which is not bad, no? Magagandang klaseng cells talaga sila. Ang di lang maganda, habang naglilinis ako nitong mga pinakita ko rin to sa isang video, itong mga usli na to, yan. Hindi natin pwedeng ilagay kaagad yan sa capacity tester natin, charger. Habang nililinis ko siya, may mga nakita akong itong mga nakatabi dito. Kung makikita nyo itong mga to, na ilagay ko muna sa lagayan, holder, para makita nyo maigi. Kung titingnan nyo maigi yan, kung makikita nyo, may mga maliliit na butas. Yung butas na yan ay resulta yan nung yung seller, yung tinanggal niya yung mga nickel strip, hinatak niya lang, so nagkabutas. Ngayon, hindi ko to gagawin ko to ng paraan, pero hindi ko isasali sa power wall to. Ang gagawin ko lang dito, hihinangin ko yung puwitan na medyo matigas na soldering lead para magamit ko to sa power bank. Kasi matataas ang niya ang kanyang capacity. More likely matataas ang capacity nito. Kasi magagandang klaseng cells to, di kalidad to Quality cells to Saka branded, Panasonic no. So lilinisin ko muna siya. Tatanggalin ko yung mga kung ano man yung hindi maganda sa gamit yung brush na to. Ito yung maninipis na parang hibla ng wire, steel brush. Hindi siya ganun katigas, pero para siyang liha pag ginamit mo. Tapos pupunasan ko yan, matanggal lang yung mga pino na Pagkatapos ko mapunasan yan, again, pag gagawa kayo ng ganito, huwag nyo ilalagay sa power wall, okay? Kasi baka mamaya mag-charge ito ng high amps at magkaroon ng problema ang power wall nyo. So ito ay flux pen para dumikit na maigi yung ating soldering lead. So maganda dito sa flux pen na ito ay kahit i-store mo ito, storage mo ito ng napakatagal. Ilang taon na to sa akin? 5 years. Yeah. So ready na yung ating soldering iron. Nilinisin ko muna yung soldering tip niya para maganda yung So ganito yan. Hihinagan ko sila ng parang sinasarado ko lang yung, hindi parang, sinasarado ko talaga yung butas na maliit. Kasi mahirap na pag fully charged na yan, mag-iiba yung chemical composition, Yung chemical composition sa loob mag-iiba. Baka mag-vent. Pag nag-vent yan, delikado to pag nag-vent may kasamang apoy. So again, huwag niyong gamitin to sa power wall. Pwede lang to sa mga power bank. Sa power wall kasi ay humuhugot at nagcha-charge sa matataas na amp doon. Sa power bank, ang charger mo ay mababa lang, mababang amperahe. So ganyan siya ngayon pag nahinang. Natakpan na yung mga butas. Ang gagawin ko susunod niyan ay kikikiling ko yan, May pangkikil ako dito. Isa-isahin ko yan. Kailangan hindi ko pwedeng gawin sa lamesa ko dahil ang lamesa ko ay kapapalit ko lang ng sapin.
Doon sa isang video, maitim yung lamesa ko or dark brown. Dito ngayon, gusto kong puti siya para kita nyo lahat yung ginagawa ko. So, yan yung yan yung remedyo natin, no? Ngayon, pwede na siyang i-charge. Kasi sealed na yung butas. Tanggalin ko siya at meron pa akong dalawa. Meron pa akong dalawang ditong natitira. Ayan. Ganon din ang system nito. May butas ding maliliit. Ewan ko kung nakikita nyo sa camera. Well, anyway, butas is butas. Oops, sorry. Okay. So, linis natin ulit. Para dumikit talaga yung yung hinang. At hindi ko nakagamitin ito. Paulin natin ito sa lagayan para walang nakahambanang sa lamesa. Okay. So nakapag-save tayo ng ilang cells. 8 cells na save natin. Sayang din naman kasi pag tinapon mo. Ang isa niyan ay nasa 2,000 mAh pataas. Sayang din. Lalagay sa power wall yan. Power bank pala. Pwede pa. Okay. Yan ang ating mga naka-charge ngayon. Ito, nag-test ulit ako ng 2 green. Kung ano ang capacity ng 2 green. Tingnan natin yan kung ano yung mga yan. Tapos, pinaprocess ko na itong panghuling box. 100 pieces. Ano lang, meron pa pala akong isang lagayan. Ito ang isa pang lagayan. Dito natin ilalagay yan. So, another 30 minutes of video. Samahan niyo ako kung wala kayong gagawin. Ilang minuto naman? 7 minutes? Okay. Diyan lang kayo, manood lang kayo. Panoorin nyo pala yung kung mag-i-install kayo ng solar panel. May nag-request sa akin kung paano daw gumawa ng MC4 connector. Kung paano daw yun binubuo. Panoorin nyo sa channel ko. Maglalagay din ako ng link dito sa baba. Sa baba nito para mapanood nyo. Tapos lahat ng power wall video natin, DIY power wall, ay nasa baba ang link. Tapos kung hindi kayo makatulog, meron akong video ginawang spot welding. Ganun ako pag di nakakatulog, nunood lang ako ng mga DIY power wall, yung mga welding. Ito may butas din. So kandidato ito. Diyan natin lagay yan. So ilipat natin ito doon. So kandidato to. So maihinangin. Yung butas na hindi naman bihira lang yung mga nagli-leak ng chemical. Yung butas na ito, kapag hinugot mo kasi ito, hinugot mo gano'n, nabubutas. Kasi itong mga nickel strip na to, antitigas. Yung mga nickel strip na original, no? Hindi yung malalambot. Kapag branded talaga ang cells, gano'n talaga. Maganda rin yung mga connection. So, nagtatanong sa akin kung saan daw ako nakakabili ng ganitong cells. Well, meron ako ditong local supplier na ang talagang trabaho nila ay nagbebenta ng ganito. Pero, wala silang physical outlet na pwede mong puntahan personal. Meron ka lang phone number, tatawagan mo, kukontakin mo. Tapos, yun. Tatanungin ka nila kung anong kailangan mo, anong klaseng cells. Kung yung ganitong cells o yung brand new. Yung brand new, super mahal. Ang presyo ng brand new ay 10 times more expensive than this.
Ito kasi nakuha ko lang to ng 25 pesos, I think. Yeah. 25 pesos ang capacity ay naglalaro from 2,000 milliamps hour. The least to 2,000. Nakita nyo yung 2,800. Walang butas to. So maingat kung sinusuri kung may butas nga o wala. At very sad kung may butas dahil kahit gaano kataas ng milliamp hour niya ay hindi natin magamit sa power wall. So nga pala, shout out sa DIY Powerwall Philippines na naging member ako doon. Maraming salamat sa pagtanggap nyo sa akin. Sana maaprubahan nyo aking pinopost na video. Link pala sa aking video sa YouTube. Kasi hanggang ngayon hindi pa naaprubahan eh. Nawala nga yata yung post ko. Dati naka-pending, ngayon nawala. Salamat na marami sa pagtanggap sa akin sa membership. At marami kayong matututunan doon. Marami nagpo-post doon na kung ano yung original na baterya, kung ano yung magandang baterya, anong dapat gawin. Hingi kayo ng payo doon. Meron din mga nagbebenta doon para sa Powerwall. Masarap malaman na member ka ng isang samahan, no? Lalo ng mga kapwa mo Pilipino. So sana maaprubahan yun. Ipinost ko. Kandidato din to. So kita nyo wala pang 5 na naman yung hihinangin ko sa puwitan. The negative side. Sana yung susunod na mga sales na pinapadala niya ay wala ng butas. Pero more likely, most probably ay meron din yun. Kasi ganito din yun eh. Pero itong mga to nandito ay sabagay hinalo ko yung iba, no? Yun lang yung may butas na yon at saka ito ngayon. Yung mga yan nandyan, wala nang butas yan. Again, itong mga pinagtanggalan na to ay hazard ito sa lungs. Yung parang pulbo na lang, oh. Sa lungs, sa mata. So kung maaari may extra akong magnet dyan, oh. Bagay may magnet naman ako dito para hindi mapunta kung saan saan, dito malsik kung saan saan, no? Hindi matalsik ka ng mata mo. May magnet ka dapat. Kasi imagine nyo na lang, nag-nail cutter kayo, no? Sa kuko. Tumatalsik kung saan saan. Ganito din to. Pag kinat mo ganito, tok! Lipad yun. Mahirap na tumama sa mata. Kasi, biruin mo, nickel strip yan, tatama sa mata mo. Dapat may protection na ka sa, ako may reading glass ako, kaya may protection sa mata. Okay, I think maghihinang tayo ulit dahil yung aking soldering gun nakasaksak pa. Nakasaksak pa tayo. Okay, hinangin ko ulit. Binalik ko yung holder eh. Hinangin ko pala tayo. Flux pen. Importante may flux pag naghihinang. At importanteng linisin ang mga hinangin. Pwede rin gamitin liha dito.
Dami pang laman ito. Mga baha. Tapos nilinisin ko to. Ating soldering lead. Ayoko na maghinang. Pag meron pang butas yung mga cell, tatabi ko na lang. Kasi hindi gano'n nakabukas yung pinto ko. Pag nabukas naman ako, medyo malamig. Ayoko na. Tama na yung hinang sa araw na to. Ilang minuto na ba? 16. So, again, 30 minutes video. Diyan lang kayo. So nga pala, hindi ko na-introduce itong mga cells na to sa unang video. Okay, simulan natin sa green. Ang green ay may tatak na CGR 18650CG, made in Japan. Walang brand na nakalagay, pero sabi nung nagbebenta, mga Panasonic daw ito. Ano ba talaga? Yun, tumalsik. Ano ba talaga mga Panasonic walang tatak? Okay, so naniniwala naman ako sa kanya. Tapos, tanggalan ko lang ito para may tabi ko. Susunod natin ay yung kulay violet. Ang kulay violet naman ay CGR 18650CF MH12210, made in Japan. Warning, battery may explode or hindi ko mabasa. Ito, baka matino ito. Battery may explode or fire if mistreated. Okay, if mistreated. Do not disassemble or dispose of in fire. Do not charge except specified charging condition. Do not heat above 212 degrees Fahrenheit or short circuit. Do not crash or modify. Yan ang ating baterya. So, meron tayong kulay green, meron tayong kulay violet. Ito naman ngayon si kulay gray. Si kulay gray naman, nakalagay ay NCR 18650 MH12210, made in Japan. Ganon din ang nakalagay sa warning. Meron tayong pula. Ito yung teka lang, pahuli natin yan. Okay, meron tayong Samsung. Itong pink na to ay Samsung ICR 18650 26JM at SDIEM TGX2. Yun lang nakasulat. Magandang klase rin to, Samsung. Ang pinakakulelat dito, etong mga to. I believe these are Sanyo, pero since na walang tatak, walang nakasulat, tinatawag ko to mga generic. Wala nakasulat. Kulay pula. So ang tawag ko dito sa mga to generic. Mag-ingat kayo sa mga pula pag nakabalot na pula, pero hindi naman lahat, depende siguro sa manufacturer. Ito ay bumili ako ng cells na almost kulay pula ang laman ng box, at more than half ay uminit habang sinacharge ko ng 1 amp.
At kinontak ko ang seller, sabi ng seller, you have to charge it like 300 milliamps per cell. Nung sinubukan kong i-charge ng 300 milliamps per cell, nabawasan yung uminit. Pero meron pa rin umiinit. So doon sa mga video ko about my power wall, nakasabi ko rin, nabanggit ko na ang dami kong pitinapon na ganito. Ni-recycle ko, no? Dinala ko sa recycling area. So kung meron makakita kayo na ganito, mga cells na ganito, ay pag china-charge nyo at nag-ano kayo ng capacity testing, huwag nyo iiwanan. At nasabi ko na huwag nyo iiwanan dahil ito, makikita nyo to. Ito, kung kita nyo sa camera yan, sunog ito, halos malusaw-lusaw dahil sa cell na pula. At iniwanan ko siya, nakahiga na ako sa taas ng kwarto. Yeah, nakahiga na ako. Buti na lang hindi pa ako tulog. So kung magcha-charge kayo ng baterya, wag na wag nyong gagawin overnight at iiwanan nyo. No, hindi maganda yon. Kailangan nandun kayo mismo. Tulad nito, china-charge ko. Charge pa lang yan, nandyan ako mismo. At pag inalisan ko yan, papatayin ko yan. Pag umalis ako. Mahirap na. Baka mamaya pag balik mo, abo na lang makita mo. Nakamoy lechon. So, ang bateryang ito ay napakaganda. One of the best battery na available ngayon sa market. But you have to treat it right, handle it right. At kailangan kumpleto ka sa informasyon kung ano capability na to. Ito talaga hindi na pwede ito. Re-recycle na talaga to. Yeah. Hindi na pwedeng hinangin yan. Goodbye, yellow brick road. Ang butas niya ay parang pintuan ng City Hall. Kalaki. So, yeah, pagbili nyo ng mga cells, pagbukas nyo, kailangan suriin yung maigi, no? Ito yung excited na, oh, bukas test charge. Take your time. Take your time, kasi if you take your time, sigurado ang project mo magandang kalalabasan. Karamihan sa mga nagmamadali, paggawa ng project, ang resulta ay talagang minadali, no? Pero if you're going to take your time, enjoying every bit of your project, you can expect at the end of the day, when your project is done, it's gonna look good, perform good, or better, no? And you'll be satisfied. Magkakape-kape ka na lang, sasandal-sandal ka, titingnan mo yung project mo, and you'll be happy. You'll be satisfied. Sasabihin mo, gawa ko yan. Hindi yung pag tinanong ka, may guest kayo, gawa mo ba yan? Sasabihin mo, kasi minadali ko lang yan no? Hindi yung, gawa ko yan. Yung proud ka talaga sagutin mo. May mga kakilala ko na. Bro, ginawa ko yung terrace ko Tara, punta kayo. Pagpunta namin. Gawa mo ba to? Sabi niya, kasi minadali ko na lang to Pag ginawa mo, sabi mo, gawa ko yan bro. Yan lang nakayanan Ganon. With confidence. Hindi mo ikakaya yung gawa mo. Kasi gawa mo yun Representation of yourself yun Ikaw yun, personalidad mo yun No? Be proud. Buti nga, may nagawa ka, no? Kaysa naman hindi ka nag-attempt gumawa. Yun ang mas Hindi mo talaga sinubukan.
25, okay. Okay. So, ang araw, si Haring Araw ay pasulpot-sulpot. Gusto ko sana gumawa ng video tungkol sa aking dalawang 290 watt solar panel. Pero, minsan, sumusulpot si Araw, nagbibigay siya ng 20 amps. Pag bigla namang nawala, tulad ngayon, nasa 3 amps. Yan ang buhay sa norte. Maganda pa rin ang buhay sa south. Mainit ang panahon. Ito mo, summer dito sa amin, tinan mo ang suot ko. So sana mag-enjoy kayo sa vlog na ito. At kung gusto nyo i-share ang video ito, i-share nyo lang. Ay, hindi na kayo magpaalam. Hindi na kayo magpaalam. Sorry. Okay. Gulat ako, ang daming views. Dumadami yung views ng part 1 itong video na to. Hindi ko sukat akalain na mas maraming views ito kaysa kandidato, kaysa ibang video ko. Tuloy ka lang, halika. Ayan si Mrs. No? Ayan, aalis siya. Aalis siya, magpapaalam lang siya sa ano. Alis na po. Ingat. See you. May pagkain doon. Okay, thank you. Ayan. May pagkain daw doon sa bahay. Aalukin ko sana kayo. Hindi naman pa pwede. No? Kahit anong alok ko sa inyo, kahit anong sarap ng pagkain ko, hindi ko naman maibigay sa inyo. Pero ganun tayo mga Pilipino, masyado tayong hospitable. Kung malapit nga lang kayo, inalok ko na kayong lahat. Babalik yun mamaya-maya. Tapos mamamasyal ako sa playground ko. So nga pala, gagawa ko na update dito sa aking Powerball. At yung aking fuse, inline fuse na in-order ko, ng dalawa, para sana sa positive line ng right side pack at sa left side magkabilaan. So hanggang sa ngayon, hindi pa dumarting. So pansamantala, lalagyan ko siya ng ganitong breaker. Ganyan breaker. Ganito. Kinabit akong terminal, sinukat ko lang, pwedeng pihitin na gano'n. Kasi ito yung terminal na nandyan, 35 square millimeter. Digis yung butas. So, kakabitan ko ng dalawa niyan. Hindi ko maantay yung inline fuse ko na 100 amps. Kailangan siya maging safe. Kaya lang, itong pinakita ko sa inyo, yung pinakamataas na nabibili niyan dito sa local department store ay 70 amps. Well anyway, kung dalawa naman sila, 140 amps yun. Ang max niya. So, namamax out ang inverter. Sobra pa. Ito meron din. Meron din butas. Kandidato. Kaya natin ito para ma-charge.
So kunti na rin natira sa ipoprocess natin. Mga 80 na lang siguro yan. 70 plus. 70 plus na lang. Ito may corrosion sa ano. Tingnan natin. Bakit nag-corrode siya? Okay naman pala. Ano lang. Nabasa lang siguro. May butas. Kandidato. So, okay. So, salamat sa pag-drop by. Salamat sa panonood. Hindi ko na kayo sasama sa pagtapos ng natitirang 70 plus cells. So, alam nyo na mangyayari ito. Full charge ko lahat. Then capacity testing. Okay? Kasi maglilinis din naman ako, linisin ko to, charge ko muna. No? Then after that, wala na akong ibang lalahanin, kundi capacity testing. Sulat na ako nasulat kung ano yung capacity. So sa muli natin pagkikita, padalangin kayo, pagpalain kayo ng Panginoong Diyos. Maraming salamat sa suporta.